It's time for DJ Rocky's Secret Files. Itago niyo ako sa pangalang Chloe. At ito ang aking secret file. Noong nag-aaral ako sa high school, nag-abroad si Papa para matustusan ang pag-aaral naming magkakapatid at para na rin may panggastos kami sa pang-araw-araw. Maswerte nga kami kay Papa kasi malaki ang kinikita niya sa abroad. Maswerte rin siya kasi natanggap siya doon. Dahil nung nandito siya sa Pilipinas, freelance lang yung trabaho niya. Kaya lang, nung tumagal, as years and months passed, bumaba yung pinapadala ni Papa. Kesyo may problema daw, kesyo ang dami daw babayarin doon, hanggang sa naging madalang ang pagpapadala niya. Tapos, hanggang sa hindi na siya nagpapadala. 3 kaming magkakapatid. Ako ang panganay. Tapos yung pangalawa naman, 2 years younger than me. And yung bunso was just 8 years old that time. Pa-college na ako nung mangyari yun. Problemado si Mama kung paano niya pagkakasyahin yung kinikita niya sa trabaho niya para sa pantustos namin sa araw-araw. Hanggang sa isang araw, nakatanggap ng tawag si Mama. Hindi ko alam kung sino yung kausap niya. Nakita ko na lang na bigla siyang nanginig. At para bang umakyat lahat ng dugo niya sa ulo niya. Tapos tumangutangulang siya. At para bang konting-konti na lang ay sasabog na siya. Ilang segundo pang lumipas ay nakita ko na siya kung paano nag-breakdown. Nang makita niya ako, nilapitan ko siya agad. Nakumpirma daw ni Mama na merong ibang babae si Papa. Niyakap ko siya ng sobrang higpit. Hagulgol lang siya ng hagulgol. Yung iyak na para bang aatakihin na siya sa puso. Nagpipigil lang ako ng mga luha ko. Kumuha ako ng tubig para kahit papaano ay mainom niya at makakalma siya. Pinunasan ko din ang mga luha ni Mama. At sabi ko sa kanya, kaya natin to, Ma. At ang mga katagang kahit kailan ay hindi ko makakalimutan na sinabi ni Mama sa akin ay, "Anak, ang sakit-sakit. Parang gusto ko nang mawala. Saan ako nagkulang? May mali ba sa akin? Paano na tayo? Paano na ako? Paano na kayo? Anak, anong gagawin ko?" Hindi ba't ang mga magulang ang nakakaalam kung anong dapat gawin? Pero sa pagkakataong yun, ang magulang ang nagtanong sa sarili niyang anak kung anong gagawin. Sa mga katagang yun, ang tanging naisagot ko lang kay Mama ay, "Kaya natin to, Ma. Andito lang kaming mga anak mo." Niyakap ko si Mama ng sobrang higpit na para bang nagsasabing, "Tahan na, Ma. Walang kulang sa'yo. Sadyang hindi lang siya nakontento. Makirot, masakit, pero kailangang maging malakas.
Kami lang ng mga anak ni Mama ang tanging masasandalan niya. Lumipas pa ang mga araw. Hindi na nagpaparamdam si Papa. Dahil nga hindi na nagsusustento si Papa, ay hindi na namin kayang hulugan ang kinuhang bahay. Yung bahay pa naman na yun ay malapit sa eskwelahan at sa opisina ni Mama. Kaya lumipat kami ng mas maliit na apartment. Pinili at pinilit kong maging matigas. Kasi wala si Papa. Lugmok si Mama. Walang ibang kakapitan si Mama kundi ako. At kami ng mga kapatid ko. Kaya ang ginawa ko, nagtrabaho ako sa isang fast food chain. Sinubukan kong maging isang working student. Aral sa umaga, pasok sa gabi. Minsan, tinapay lang ang kinakain ko. Dahil sa kagustuhan kong maging okay ang lagay ng pamilya namin. Nagdoble kayod ako. Tinulungan ko si Mama sa pagpunta sa Divisoria. At kung ano man yung pwede naming ipambenta, damit, laruan, bag, ibebenta namin. Siya sa mga kapitbahay niya ibinebenta. Sa mga katrabaho niya rin. Ako naman sa mga kaklase ko. Wala na akong pakialam. Sa iisipin ng ibang tao, ang mahalaga, makatulong ako sa pamilya ko. Nagbenta ako ng kung ano-ano. Lahat na yata ng pwedeng pagkakitaan, ginawa namin ni Mama. Naging magkasangga kami ni Mama sa lahat. Kahit nangihina ako, never kong ipinaramdam at ipinakitang nanghihina ako sa harap ni Mama. Kasi kailangan ko ngang maging malakas. Kailangan kong lumaban. Kasi nga, kung hindi, baka manghina din si Mama. Manghina din yung mga kapatid ko. May mga pagkakataon ngang nakikita ko si Mama na habang nasa kusina ay umiiyak. Nakikita ko din siya na paminsan, bago kami matulog, tulala lang siya. Pag nakikita ko siyang ganun, gagawin ko, lalapitan ko siya agad, yayakapin ng sobrang higpit, o di kaya naman pipisil-pisilin ang palad. At lumipas ang 5 taon. Nakagraduate na ako. Dahil sa pagsusumikap. Binigay ko lahat sa pamilya ko. Wala akong tinira para sa sarili ko. Hindi ko nga naisip mag-boyfriend eh. Ang tingin ko, kapag huminto ako sa pagkayod, baka bumalik kami uli sa dati. Kaya lakad lang ako ng lakad paharap. Hindi nalilingon pa. Nakasanayan na sa bahay na bago mag-decide si Mama, ako muna ang tatanungin niya. Ako na ang nagdedesisyon sa mga malalaking bagay. Nakalimutan ko na nga na may papa kami. Tapos, 3 taon. 3 taon na siguro na maraming beses na sinubukan kaming kontakin ni Papa. Sa una, ayaw pang pumayag ni Mama na makausap kami ni Papa. Pero eventually, napapayag siya. Lalo na, meron kaming bunso. Si bunso, hindi pa alam talaga kung anong nangyayari. May isip naman na siya pero hindi pa lubusang matanggap ang lahat. Si bunso ang madalas na kinakausap ni Papa kapag tumatawag siya. Actually nga, nahirapan nga si Mama na i-explain sa bunso namin kung ano yung sitwasyon. Ang pangalawa ko namang kapatid, medyo mahina yung loob. Sabi niya, naaawa daw siya kay Papa. Kasi nga, pag gusto daw akong kausapin ni Papa, lagi kong sinasabing busy ako.
Ayaw ko nga makausap si Papa Anino niya nga ayaw kong makita. Sinubukan din akong i-add ni Papa sa Facebook pero dinedecline ko palagi. Inaamin ko, naging bato ako. Bato sa nararamdaman ko. Sabihin na natin wala akong puso, pero ayokong makipagplastikan sa sarili ko. Bakit ko patatawarin yung taong kahit kailan hindi man lang gumawa ng paraan para pumunta sa bahay at humingi ng tawad sa amin ng mga kapatid ko, lalong-lalo na sa mama ko. Ano lang naman yung haharap ka sa amin ng personal? Ay, anong klase siyang ama at asawa? Walang kwenta, walang silbi. Ilang buwan pang lumipas, ay nakatanggap si mama ng balita sa kapatid na babae ni Papa. At ang sabi nito, uuwi na daw si Papa. Naikwento sa akin ni Mama. At ang sabi ko ay wala akong pakialam. Pero dun sa tita ko may pakialam ako kasi mabait yun sa amin. Paminsan ay tumutulong at nangungumusta. Minsan din ay lumalabas kami nun. Hanggang sa mismong araw na yun, ay bigla na lang dumating si tita sa bahay. Ang sabi nito ay may pupuntahan daw kaming importante. Lahat daw kami ay dapat pumunta. Sabi ko, ano naman yan ta? Ang sabi naman ni Mama ay basta pumunta na lang tayo. Saktong Sunday noon, buti na lang, wala kaming pasok. Ang akala ko ay mamamasyal kami. Pero para bang may kakaiba akong nararamdaman. Hindi maipinta na malalim ang iniisip ni Mama. Ilang minuto pa ang lumipas ay nasa tapat kami ng isang pribadong ospital. Ginaguide kami ni tita patungo sa kung saan. Patungo kami sa isang kwarto. Nakita ko sa labas ng kwartong yun yung ibang kapatid ni Papa. At pagbukas ng pinto, ay bumungad sa amin si Papa na nakahiga. Ibang-iba ang itsura niya. Nung huli ko siyang makita. Payat na payat. Ang daming aparatong nakakabit sa kanya. Brain dead na daw si Papa, sabi ni tita. Biglang bumuhos ang luha ni Mama. Gayon din ang mga kapatid ko. Nagsisisigaw na si Mama na gumising ka, andito na kami. Napatawad na kita. Ang mga kapatid ko sa gilid, ayun, yakap-yakap si Papa. Ilang buwan na palang nasa Pilipinas si Papa. At sinubukan niyang magtrabaho abroad para makaipon pa ng pampagamot niya. Kasi nalaman daw ni Papa na may brain tumor siya. Bigla-bigla na lang kasi itong nagkaka-seizure. Ang akala epileptic lang. Pero dahil sa sunod-sunod ang sumpong ay nagpa-check up niya. Kung ano-anong test ang ginawa sa kanya, CT scan, MRI at kung ano-ano pa. At lumabas nga sa resulta, may brain tumor si Papa. Sabi ni tita, ay magdedesisyon na daw silang iuwi sa bahay si Papa. Dahil tinapat na sila ng doktor na it's a hopeless case. And only a miracle can save my father. O kaya, baka hindi pa siya umaalis kasi hindi niya pa kami uli nakakasama. Habang naririnig kong sinasabi yun ni tita, naalala ko bigla lahat ng mga magagandang ginawa ni Papa sa akin. Noong kompleto pa kami dito sa Pilipinas, lagi niya kaming pinapasyal ng mga kapatid ko.
Naalala ko pa nga nun, may trabaho si mama. Meron kaming Miss UN sa school. Kahit hindi siya marunong mag-makeup, kahit hindi siya marunong mag-ayos ng buhok ko, sinubukan niya pa rin. Naalala ko din na lagi niya akong binibilhan ng paborito kong mikmik. Kahit nang sabi nila ay nakakabulati daw yun ng tiyan. Pero sige pa rin siya sa bili. At kahit pagod si Papa, galing trabaho, makikipaglaro yun sa akin ng luto-lutuan. Sasakyan niya pa rin yung gusto kong mangyari. Kunwari, order siya sa akin ng pagkain. Tapos naalala ko din, hinahatid sundo niya kami sa school. Lahat ng yun nag-flashback sa akin. Yung puso ko na tumigas na sa haba ng panahon ay tuluyan ng lumambot. Nilapit ko yung bibig ko sa tenga ni Papa at hinawakan ko yung mga kamay niya. Sabi ko, Pa, si Chloe to. Patawarin mo ako kasi naging matigas ako. Sorry, Pa. Pinatawad naman na kita matagal na. Siguro ang hindi ko lang mapatawad ay ang sarili ko. Mahal na mahal kita, Pa. At kung nahihirapan ka na, kahit masakit sa amin dito, sige na, Pa. Alis ka na. Ang mahalaga, nagkasama-sama pa rin tayo hanggang sa dulo. Nag-iiyakan na kami lahat sa kwarto. At ilang oras pa, ay tuluyan nang bumitaw si Papa. Totoo nga, hinintay niya lang kaming dumating. Burol ni Papa. Nakatagpo kami ng mga kaibigan niya. Sabi nung isang kaibigan ni Papa, sa abroad, ang sabi daw ni Papa sa kanila, Pre, hindi ako uuwi hanggat hindi ako gumagaling. O pwede namang mamatay na lang ako dito. Kasi marami na akong pasakit sa pamilya ko doon. Ayoko nang dagdagan. At dahil doon, mas nagtuloy-tuloy ang agos ng mga luha ko. At habang nasa puntod ako ngayon, November 2, ramdam ko pa rin yung sakit. Masakit na ipinagpalit mo kami sa iba. Masakit na nagkaroon ka ng anak sa iba. Masakit na sa burol mo, 2 pamilya yung nandoon. Pero lahat naman kami nagmamahal sa'yo. At wala nang mas isasakit pa yung pakiramdam na nawala ka na. Na hindi ka na namin makakasama pa. Baliwala ang sakit na nararamdaman namin noon. Ngayong wala ka na. At kung maibabalik ko lang ang panahon, Pa, sasagutin ko lahat ng mga tawag mo. At kung sana, ay kung pwede akong makatawag dito sa lupa para marinig mo ko dyan sa langit, gagawin ko. At sa teleponong yun ay sasabihin ko, Pa, I'm so sorry. At mahal na mahal kita. Muli, ako si Chloe. At ito ang aking secret file. Always your number one. SM Radio Station. Love.
Hello, kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Rakitera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!